Yan. Uh, magandang araw sa inyong lahat. Ito mayroon lang akong i-share sa inyo. Baka kasi mangyari sa inyo at uh, malayo pa yung uuwian niyo at uh, wala kayong mahanap na malapit na mekaniko o sino man na pwedeng pwedeng tumulong sa inyo ito ya uh, kunting tips lang ito baka kasi makakatulong medyo matagal na ito nangyari sa akin pero nakiket nakita ko kasi din doon sa kan eh doon sa pinaglagyan ko kaya naalala ko lang bali ang nangyari uh, naputulan ako ng clutch cable yan ito yan ito naputol siya mayroon itong parang mayroong ulo dito eh ito yan Nasa sa ilalim mo kung napapansin niyo 'yan you know? oh. Yan. Yan, 'yung ulo niya yan. Ito 'yung clutch, ano ba tawag ito? Clutch port. Ito 'yung hilahin niya para mag-change gear. Para mag-change gear 'yung kuan nya 'yung transmission. Bali ito naputol siya. Yan, ito. May, 'yung ulo dito naputol. Eh ang layo ko pa naman sa sa uuwihan ko, tapos, ah, uh, hindi lang ako, hindi lang ako naghanap na, pwedeng tumulong, pero, ah, uh, alam ko namang, serum, may mahanap ko doon, kasi, nasa proper ako eh, naputulan ako ng kable, nasa proper ako, pero, iniisip ko na, pwede, pwede ko naman siguro, ang gawin ito, ang ginawa ko guys, ito, isishare ko lang ha, baka, baka kasi, mangyari sa inyo eh, nung naputol yung clutch cable ko yun nga uh, hindi ako naka hindi hindi ka naka, hindi ka na mag pwedeng mag change gear yan at saka minsan ay namamatay yung engine kasi lalo lalo na pag kuan lalo na pag traffic kailangan mong apakan yung clutch eh uh, para man neutral eh parang delikado naman sa transmission na mag change gear ka at hindi mo aapakan yung clutch kasi hindi ito automatic eh ngayon yung pagkaputol niya ang ginawa ko para lang makauwi ako yan ginan, ginan yan ko siya tapos yan ginan yan ko siya tapos yung alambre puti na lang mayroon akong dala na alambre yung tayo yung uh, ito ganyan yan ko tapos dito ayan kung na kung nakikita nyo, ito ito yung hihilahin niya ayan ayan diyan ko siya tinali yung alambre ayan para pag apak ko ay mahihila siya yung gumana naman yung ginawa ko ginanyan ko lang siya tapos dub, dinublihan ko ng alambre yan yan tapos tinali ko dito ito yung adjuster eh dito kayo mag adjust eh pag malalim ba yung clutch oh. o yan ganyan nyo hindi lang ito masyadong umikot kasi medyo luma na pero umikot umi, umi, umiikot ito eh yan umiikot eh pag masyadong malalim pwede nyo i-adjust i-gawin yung video mababaw lang Ayan. So, isi-share ko lang baka kasi makakatulong. Uulitin ko, ganyan ko lang yung pagkaputol. E, nakalimutan ko kasi pag sa pag-check eh. Kaya, kung maaari, bago kayo o, bago kayo lalakad, na kung dadalhin dadalhin yung sasakyan, tingnan nyo kung malapit na itong maputol kasi may mga sign naman ito eh. Ayan no? Siguro nga ito may mga hibla na napupu hindi hindi naman di hindi naman ito na napuputol agad lahat may, minsan may may mapuputol na tatlong hibla ganyan makikita naman siguro yan maganyan unti-unti siya hanggang maputol siya lahat hindi naman talaga buo na diretsong putol minsan may puputol na isang hibla dalawang hibla ganyan kaya hindi ko lang napansin or hindi ko na check kaya mula no mula noon yung nangyari sa akin madalas na ako mag-check kasi dito kasi madalas maputol eh, yung sa ulo, yan oh. No? Yung sa ulo ng clutch, yan. Yan, yan ang sa maputol. At hindi lang yan, pati yun sa mga kuan pati sa mga clutch cable, o oh, sa, sa, para sa change gear natin, chinichiko na rin. Pati yun sa oscillator natin, yan oh. No? Ito yung cable ng oscillator, yan. At saka yun, ito, ito yung cable niya, yan. Yan. Chinichiko na rin yan. Kasi mahirap pa lang maputulan sa daan lalo na't na malayo pa. Okay lang siguro kung mapu mapuputulan ka sa proper ay eh sigurado ako maraming mga kuan mga makakatulong. Kasi kadalasan kasi nasa proper yung mga auto shop, yung mga mekaniko. Pero nasa kaligitnaan ka ng wala talagang tao, walang bahay, at doon ka mapuputol, nako. Malaking problema. Kaya kung wala talaga, walang makakatulong sa iyo, Pwede nyo Kung sakaling ito rin Yung oscillator Maputol Pwede nyo lagay din Ng alambre Yan Itali nyo dito sa dulo Yan Para mahila sya Gan gan Baka gan uh, Baka kasi Magawa ng paraan ba Yan Ulitin ko Ang ginawa ko Nung naputol yung clutch ko Yan Ganyan yan ko lang Tapos nilagyan ko ng alambre Yan Tapos tinali ko dito Yan so, Yan Sa Clutch port Ano bang tawag dyan uh, hindi ko opisado yung pangalan eh yan sya yan so gumana naman nung inaapakan ko at nahila na niya ito itong clutch at, yun nakapag change gear na ako at inadjustan ko lang dito yan medyo namang adjuster dyan ito adjuster ito eh pihitin nyo pa count by counter clockwise or clockwise yung clockwise parang hindi ko lang natandaan parang Mat matansya nyo naman yun Pagtaapak nyo sa clutch yan so yun lang yun lang ang masishare ko baka kasi mangyari sa inyo na maputulan kayo ng kable yan basta hindi lang maputulan sa gitna pero iwan ko kung mapuputulan sa gitna kung magagawa ng paraan yan kasi hindi pa kasi ako nakasubok eh na dito naputol sa gitna yan Yan, dito lang ako na dito na experience ko na naputulan dito sa ulo talaga. Kaya na, madali na medyo madali madali kong na i kuan uh, na ipasok ko na kuan nagawa ng paraan madali, madali kong nai, nai, na ni na tawag nito na itali yung alambre doon sa clutch kaya yun nakauwi ako kaya pagdating ko sa bahay kasi mas Mahirap itong tanggalin yung clutch cable eh lalo na sa multi cab yung naka multi, multi van kasi yung sa nakikita ko kasi yung nung tinanggal niya itong clutch cable ay binababa yung, yung tangke ng kone eh, gasolina at yung tangke ng gasolina marami pa namang laman kaya nakikita ko nahihirapan talaga siya kaya yun padalas yung i-check kung nakikita niyo may kung nakikita niyo mayroon nang naputol na ilang hibla ay wag kayo wag na kayong one mas mabuti na papalitan nyo agad kasi mas lalo pa kayo maabala pag saldo dun kayo sa malayo na maaberya, ma paputulan ng clutch cable yung katulad ng yung nangyari sa akin buti, nahanapan ko ng paraan kaya nakauwi ako so yun lang, yun lang sana may nakakatulong yung ginawa kong video at bago ko magpaalam uh, huwag kalimutang mag subscribe bye bye